Labis ang tuwa ng mga miyembro ng Santo Domingo Working Women Association sa Calabanga, Camarines Sur dahil natupad na ang kanilang hiling na magkaroon ng livelihood program para sa kanilang samahan. Matagumpay na natapos ng 18 kababaihan ang 5 araw ng livelihood training sa dressmaking sa ilalim ng programa ng provincial government ng Kamsur sa pamumuno ni Governor El Revelio Fuerte. Kamsur Peso katuwang ang TESDA. Bilang patunay ng kanilang paglahok, natanggap ng mga training participants ang kanilang mga certificate of participation sa ginanap na culminating activity sa barangay. Isa sa mga participant at presidente ng association si Corazon Gacosta. Suot-suot pang uniforming sila mismo ang tumahi na hindi maikubli ang tuwa sa kanilang natutunan na magagamit nila sa kanilang negosyo. Salamat pong maray kay Gob El Rey sa Kamsur Piso sa TESDA na kami po tinawanan ng araw kainining patraining, dressmaking para po maano sa muya ning asosasyon. Salamat pong maray. Pinasalamatan naman ng barangay captain na si Jessica Privosa ang patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Kamsur sa mga ganitong programa na lubos na nakakatulong sa kanilang komunidad. Kay Gob, thank you po sa pag-support sa mga organization, lalo na po ang SDWA na kan 2022 pa init na pigmok na halos interesado man sila na mag-ada na magkaigwa ng another livelihood. Ayon naman sa trainer na si Mary Ann Rivares, kanyang pagmamalaki sa mga naging estudyante ng seminar. Sa loob lamang ng 5 araw ay madali na lang nakuha ang mga batayang may kinalaman sa pagtatahi. Aniya hindi magiging posible ang ganitong programa kung wala ang tulong ng pamahalaang panlalawigan ng Kamsur at ang malasakit ni Governor El Revelio Fuerte para sa mga taga-barangay Santo Domingo. On behalf po of TESDA Kasipmas, the provincial office po kan TESDA. So, dakulaon po ang pasasalamat mi sa Kamsur Peso po sa pagtauning oportunidad na matabangan mi po ang mga magurang na makanood po. Lalo-lalo na po, grabe po ang pasasalamat mi kasi po nyaon na gabos. Tigtataon na po kang Kamsur Peso ang gabos pong pangangaipuhan kang mga nanay na nangangaipuhan po na magkaigwaning hanap buhay. Kaya grabe po ang pasasalamat ning maray sa inda. Personal na dumalo rin sa nasabing programa ang Peso Kamsur Head na si Ms. Rodrecia Turalio. Ayon sa kanya, isa ito sa mga adhikain ng gobernador na mabigyan ng livelihood ang bawat Camarinense para magkaroon ng sariling pagkakakitaan at makasabay sa pag-asenso ng lalawigan. Makita sa 5 aldaw na ginibuta o kinundusir ining training, livelihood training program, dressmaking sa mga taga Calabanga, particularly Santo Domingo, si Women's Association ninda, nahiling mi si pagpursige na sa 5 aldaw na kanood magtarahi and mahiling taman nga ni si mga natahi ninda na surusulot na ninda. Siyempre ang dakulang pasalamat kay Governor El Rey ninhuli sa dakula niyang pagsuporta sa mga community-based training program ta. So sa marahay niyang kaisipan, nakatabang lalong-lalo na duman sa mga nanay na kumbaga kulang ang kabuhayan, kumbaga ini makakadagdag sa saindang puhunan, as in dagdag na kumbaga dagdag na para sa ekonomiya nila sa pangaral daw na pagkabuhay, madadagdagan sa saindang mga income dahil igwa na sindang dagdag na kaaraman siringan sa pagtahi. Samantala, patuloy ang pagpapatupad ng katulad na livelihood program ng pamahalaang panlalawigan ng Kamsur sa pamamagitan ng Peso Kamsur upang mas marami pang kababayan ang mabigyan ng trabaho, negosyo at oportunidad. Salamat po, Gob El Rey, padangat ni ka. Regine Boy, CSN.